Surat Al-A'la. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. Sabbih isma rabbikal a'la. Luwalhatiin ang pangalan ng iyong Panginoon, ang kataas-taasan, Alladhi khalaqa fasawwa. na siyang lumikha ng lahat at nagbigay ng kaayusan, Walladhi qaddara fahada. at nagtakda ng kahinatnan ng bawat isa, at nagbigay ng patnubay, Walladhi akhrajal mar'a. at nagpatubo ng mga damuhan at pastulan, Faja'alahu ghutha'an ahwa. at muli ay kanyang ginawa ito na dayami. Sanuqri'uka fala tansa. Ipababasa namin sa iyo ang Quran upang hindi mo malimutan, Illa ma sha'a Allah. Innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. maliban sa anumang pahintulutan ni Allah, talastas niya ang nakalantad at nalilihim, Wa nuyassiruka lil yusra. at gagawin namin na magaan sa iyo ang relihiyong Islam. Fadhakkir in nafa'atiz dhikra. Kaya't paalalahanan mo ang mga tao kung ang pagpapaalaala ay magbibigay ng kapakinabangan. Sayadhakkaru man yakhsha. Diringgin ito ng sinuman na may pangangamba kay Allah. Wa yatajannabuhal ashqa. Datapot ito ay tatakwil ng mga masasawing palad, Alladhi yaslan naral kubra. ang mga hindi nananampalataya at mahuhulog sa mga nag-aalimpuyong apoy. Thumma la yamutu fiha wa la yahya. Dito, siya ay hindi mamamatay at hindi rin mabubuhay sa mabuting kalagayan. Qad aflaha man tazakka. Katiyakan, ang magtatamo ng tagumpay ay siya na nagpapadalisay ng kanyang sarili Wa dhakara isma rabbih fasalla. at lumuluwalhati sa pangalan ng kanyang Panginoon at nananalangin. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya. Datapot minahalaga ninyo ang buhay sa mundong ito, Wal akhiratu khayrun wa abqa. bagamat ang kabilang buhay ay higit na mainam at mananatili. Inna hadha la fi as-suhufil ula. Katotohanan ito ay nasa mga aklat ng unang kasulatan, Suhufi Ibrahim wa Musa. ang mga kasulatan ni Abraham at Moises.